Alright, let's go, let's go. Panibagong araw at panibagong vlog na naman tayo ngayon mga bisdag. At here is Gian. Hi Gian. Hi, Daddy. Give What's my it? hand. Okay. Okay, come on, let's go over there. Let's go to the playground. Daddy. So ano ngayon mga bisdag, no? Daddy. Ano ngayon, lunch break ko. So work from home ako. Kaya naisipan kong mag-break muna kahit isang oras lang. At dalhin ko si Gian dito sa labas kasi sobrang na-bored siya sa loob ng bahay mga kabisdak. Kasi ano ngayon, school holiday niya. So bali 1 more week pa siyang walang klase. Ako naman, naka-work from home para ako yung magbabantay sa kanya, no? So na-bored siya. So naisipan kong ano lang, idalhin siya dito sa playground yun, no? At maputol yung araw niya sa bahay. So you play first there, Gian, okay? Then I'll just sit here somewhere. Habang naglalaro dun si Gian mga kabisdak, so dito muna tayo, no? Upo tayo dito sa bench. At ano ba pwede natin pagkwentuhan mga kabisdak? Actually naisip ko na, Gian, Daddy will just stay here, okay? You play there for 30 minutes, then we go back home. So very spontaneous ang mga kabisdak, no? Hindi to planado, pero ngayon lang naisip ko na ano bang pwede kong i-share sa inyo, kwentuhan, pero para naman meron akong update na upload, no? Kung ano-ano na lang. Basta ang importante kasi sa YouTube mga kabisdak, at least mag-grow yung channel mo, consistent ka sa pag-upload ng mga videos, and yun yung ginagawa ko, and as much as possible informative yung mga videos na in-upload ko, no? Kaya ngayon i-share ko sa inyo mga kabisdak yung buhay namin sa Singapore dati. Kasi sa mga sa mga bago lang sa channel namin, no, at hindi nakakaalam, galing kami sa Singapore ni Ami, yung misis ko. Ako doon 5 years while si Ami is 6 years. So from Singapore, yun na lumipat na kami dito sa Australia. Pumasok kami dito na student visa, no. So while sa Singapore mga bisdak, yung 5 years na yun, wala pa kaming anak ni Ami noon. Kami lang dalawa, kaya very kami doon. Tawag nun, parang yung mga luho, yung mga gusto namin is nagagawa talaga namin. Kasi sa Singapore mga bisdak, pag meron ka lang trabaho dun is talaga, napakaswerte mo kasi yung sahod sa Singapore is malaki mga kabisdak, malaki yung sahod dun. At ang maganda kasi sa Singapore mga kabisdak, uso dun yung yung merong AWS, or yung tinatawag nila na parang 13th month pay every December. So merong bonus yun, or 13th month pay. Tapos sa naman sa January or February, basta around Chinese New Year, another bonus na naman. Tapos mostly yung bonus mo, hindi siya hindi siya isang buwan na bonus, depende sa performance mo. Dito kasi sa Australia mga kabisdak, hindi uso dito yung 13th month pay, wala yan, wala. Tapos hindi uso dito yung bonus. Siguro may mga company na nagbibigay ng bonus dito sa Australia, pero yung sa government, yung sa law, wala yan dito. Hindi required ng government na magbigay ang isang kumpanya ng bonus or 13th month pay. And then sa Singapore naman mga bisdak, no, dati kasi kami lang dalawa ni Ami. So dahil malapit ang Singapore sa mga neighboring countries tulad ng Hong Kong, are you okay? Tulad ng Hong Kong, Malaysia, Indonesia, kaya yung mga country na yung mga bisdak, napuntahan na namin yan. At ang sa Singapore kasi, di ba, yung rate niya is actually napakalaki ng rate ng Singapore. Let's say yung 1 Singapore dollars is nasa between 35 to 40 dollars. So pare-pareho lang talaga sa Australia, no? Kaya pag pumunta ka sa Malaysia, which is by bus mo lang siya puntahan, no? Pwede kang pumunta sa Malaysia ng isang araw at mag-shopping ka doon, tumira ka sa isang 5-star hotel. So ganun yung mga maganda sa Singapore pag nasa Singapore ka magtatrabaho. At ang maganda sa Singapore, malapit siya sa Pilipinas, ilang oras lang na travel. Tapos yung ticket, plane ticket, mura lang. Yung pinakamura ata na nabili namin dati is nasa $150 yung one way. Okay. Careful careful. You play first, then Daddy will stay here. So yun nga mas yung buhay namin sa Singapore is maganda siya mga bisdak. I have nothing bad to say about Singapore, kundi napaka-grateful ko sa Singapore, sa experience namin doon, sa mga boss ko doon. Kasi mga bisdak, isa-isahin ko bakit grateful ako sa Singapore. Kasi first, yung trabaho ko ngayon mga bisdak, kung ano man yung trabaho ko ngayon,
doon ko siya natutunan sa Singapore. Doon ko siya na-learn sa Singapore kasi yung educational background ko is nursing. Isa akong licensed nurse sa Pinas pero yung trabaho ko is totally different. So itong skills na to natutunan ko siya sa Singapore. So yun yung number one. Secondly mga kabisdak, alam niyo yung bagyong Yolanda. So yun, nasira kasi yung bahay namin sa Pilipinas mga kabisdak. Isa kami sa victim ng Yolanda typhoon, no. And that time, binigyan ako ng pera ng boss ko, Singaporean boss ko, na pera para pangtulong na mapatayo yung bahay namin. At extra pera na din para makatulong sa mga kapitbahay namin, makapagbigay ng mga bigas, yung mga ganun. So tumulong kami doon mga bisdak. At siguro thirdly mga bisdak, yung opportunity overall na binigay ng Singapore sa amin, no, ni pareho ni Ami, na makapagtrabaho doon, makastay doon ng ilang years, ma-experience yung culture nila, yung pagkain nila, yung mga tao doon. Meron kami naging kaibigan na totoong kaibigan talaga. Is very thankful kami doon mga kabisdak. So paano ba kami nakapagtrabaho sa Singapore mga kabisdak, no? So katulad ng karamihan, pumunta kami doon on a tourist visa, yung walang kang connection, walang kasiguraduhan. Tapos pag pumasok ka kasi sa Singapore mga kabisdak, meron kang 1 month na stay. Tapos pwede mo siyang extend ng another 1 month, so in total 2 months yan. So yung ginawa namin at mostly ginagawa ng iba, dati iwan ko lang ngayon, no, kasi mataga na yun, 5 years ago. Pagdating dun mga bisdak, everyday apply ka lang ng apply, online application or walk-in din. Basta ako, yung experience ko, everyday mga bisdak, nagsasubmit ako ng 50 to 100, more than 100 applications per day. Let's say na lang 100 applications per day. So yun yung ginawa namin dati mga bisdak. Everyday yan mga bisdak, 100 applications, 100. So parang yung tinitirhan namin na bahay dati, para siyang internet cafe, na every sulok ng bahay maraming mga Pinoy na nakaupo doon, na mga naghanap ng trabaho. Tapos yung accommodation doon mga kabisdak, which is I think uso pa yan doon, yung shared house siya, apartment din kasi yung style sa Singapore mga kabisdak, yung HDB yung tinatawag nila. So ang ibig sabihin ng shared house, marami kayo, no? Tapos sa isang kwarto, sa time namin 5 kami noon mga kabisdak, syempre naka-separate yung babae at lalaki. Sa kwarto namin 5 kami, naka double deck. Yun, maganda din siyang experience. Meron kang makakasalamuhang ibang Pinoy din, maging kaibigan mo na share of experiences. So yun, no, 5 kami sa kwarto, tapos kaming 5 noon naghahanap ng trabaho. And fortunately sa time namin mga kabisdak, no, kaming 5 noon, pareho kami nakahanap ng trabaho. Meron din naman mga agency sa pagkakaalam ko na nag-assist, tapos babayaran mo sila. Fortunately para yung experience ko, direct hire siya, no. Naswertehan din mga kabisdak na nakahanap tayo ng direct employer that time. So yan yung way paano kami nakahanap ng employer sa Singapore. And pati rin si Ami, ganun din, tourist visa, tapos pagdating doon apply na lang. And then yun yung experience namin, paano kami nakahanap ng trabaho. At yun yung accommodation doon, shared room lang, tapos yun, kanya-kanya na. So yung ref doon laging puno yun kasi bawat tao may kanya mga groceries, tapos ilalagay mo sa plastic, tapos yung plastic lalagyan mo ng name. And then ang maganda din kasi sa Singapore mga bisdak, yung pagka-develop ba, kasi maliit siya na country, di ba? So yung tinitirhan namin na HDB, sobrang, kasi sa Singapore malinis talaga, di ba? Walang basura, katulad din sa Australia. Yung likod ng mga building mayroong basketball court, yung maraming mga may tindahan. Kaya din, hindi siya boring. Hindi siya boring kasi very lively yung culture. At in terms of pagkain naman mga kabisdak, sus, grabe. Sobrang mura ng pagkain doon. Like yung $5 mo, makakabili ka na ng chicken rice, yung manok, tsaka yung sikat na manok nila doon na nakapatong na sa rice na napakasarap, for lang, I think nasa $3.50 or let's say $5. Ganun siya kamura. While dito sa Australia mga bisdak, yung $5 mo, isang lang, pamasahe sa train papunta sa city. In terms of trabaho naman, yun lang yung diferensya din mga kabisdak. Kasi yung sahod doon, di ba, malaki. So expected na yan ng mga employer, na mga Singaporean na meron ng kalaro na bata. So expected na yan ng mga employer. Mataas yung expectation ng mga Singaporean employer sa iyo mga kabisda. Kaya
very ano dun, very strict to yung working environment, no, compared ko dito sa Australia. Halimbawa mga bisdak, in terms of sa time, trabaho ng oras, dapat halimbawa yung oras na trabaho is alas 9, dapat on time talaga yan mostly mga bisdak. Parang siyang bawal malate ba, parang big deal dun pag nalilate ka sa trabaho, at big deal dun pag halimbawa aalis ka ng trabaho on the dot. So mostly mag overtime talaga ng 30 minutes or 1 hour, or yung iba 2 hours pa nga, no. Ako mga minsan nasubukan ko nagstay until 1 AM sa office. While dito sa Australia, napaka-relax mga bisdak. Halimbawa, tulad ko, nakikita nyo naman sa vlogs ko, no. Tulad ngayon, ano naman ngayon, mayroong trabaho ngayon, naka-lunch break lang ako ngayon. So, work from home pa. So, very relaxed dito sa Australia compared sa Singapore. Yung expectation, again, yung expectation ng boss is mataas, which is I think fair lang, no? Fair lang kasi yung sahod naman na binibigay sa iyo is malaki, di ba? So, kailangan mo din pagtrabahuan yun na maganda, na make sure yung pera na binibigay sa iyo ng boss mo is worth it sa performance mo. And ba't kami umalis sa Singapore mga bisdak? Kasi sabi ko maganda Singapore, palahat mostly positive yung mga sinasabi ko, no. So for isang reason lang talaga mga bisdak, nung nabuntis na si Ami, doon siya pinanganak si Gian sa Singapore mga bisdak. So that time kasi, before siya pinanganak, parang 2 months before siya lalabas, nagbago na naman yung legislation or yung ruling ng Singapore government para pwede mo yung dalhan ng government, parang tumaas yung sahod, yung ganun. So yun, nahirapan kami. So yung only option namin is iuwi si Gian sa Pinas, or lilipat kami sa ibang country, which is yun yung nakapag-decide kami ni Ami, no, na i-give up lahat yung opportunity sa Singapore at lumipat dito sa Australia, pumasok dito bilang student visa. Alam namin mahirap, pero yung sa amin kasi mga kabisdak, ako mismo personally, mas gusto ko pang sama-sama kaming tatlo, sabay naming i-encounter yung mga challenges dito kaysa magkahiwalay kami. Halimbawa, hindi ko kaya mga kabisdak na ako nasa Singapore or sa ibang country tapos si Gian nasa Pinas, no. Iba talaga pag parents yung kasama, kaya parang hindi ko kaya yun. Kaya sabi ko, tiwala lang tayo kasi pareho naman kami ni Ami na may skills, hardworking, hindi mapili sa trabaho. Kaya sabi ko na lipat na tayo na Australia. Kaya yun, dito na kami sa Australia mga kabisdak. Yun, kausap kayo, nag-vlog, vlogger na, no? Vlogger na kasi dati hindi ko maisip na mag-vlog na pala. Meron ng camera laging hawak. So yun lang yun mga bisdak, yun yung masishare ko sa Singapore. So I have nothing to say but all good things, good memories. I'm very grateful sa Singapore. Kahit ngayon mga bisdak, yung boss ko ngayon sa Singapore, ka-chat ko pa rin sa WhatsApp, sa Facebook, sa LinkedIn, ka-chat ko pa rin. At gusto din nila kung halimbawa sinasabihan nila ako na if ever bumalik ako sa Singapore, I am very welcome na bumalik sa company nila. If ever man, no, na bumalik, at least may backup plan pa rin tayo mga bisdak. So yun, yun lang. Tapos yung mga katrabaho ko sa Singapore dati, yung mga Singaporean, pag pumupunta sila dito sa Australia, minimit ko sila at pinapasyal ko sila sa city, dyan sa Sydney. So yun lang yan mga bisdak about sa Singapore. At ano pa ba ha? Yun lang, I have nothing to say really talaga mga bisdak sa Singapore, pero sobrang ganda ng memories ko nun. And sa mga Pinoy friends naman, ang dami kong kaibigan na kabasketball mga bisdak sa Singapore, and until ngayon ka-chat ko sila. Meron kaming group sa WhatsApp, at yung NBA Fantasy, kung alam niyo yung NBA Fantasy, meron kaming grupo nun. Ako lang yung nasa Australia, silang lahat nasa sa Singapore. Kaya I'm very thankful talaga. Sobrang na-miss namin yung Singapore. Excited kami no na umuwi sa Pilipinas or sa Singapore, at idadaan namin si Gian sa Singapore at ipapasyal namin siya sa Universal Studio. So yun lang yun mga bisdak, at salamat no at nakinig kayo sa kwentuhan natin ngayon kahit parang walang kwenta. Salamat mga bisdak. At 20 minutes time, babalik na rin kami sa bahay kasi tatrabaho na naman ako. At napapansin nyo mga bisdak, parang maambon ngayon. At ingat kayo palagi mga bisdak.
Actually mga bisdak, parang guilty ako na mag-upload ng video kasi dito sa Australia wala na masyadong virus case mga bisdak. Kung napapansin niyo mga tao, wala ng mask, wala na social distancing. Alam ko sa Pinas kasi grabe yung lockdown, kaya pasensyahan niyo na mga bisdak kung ito yung reality dito sa Australia. Alam ko kasi sa Pilipinas grabe pa yung challenges dyan, no? Dulot ng pandemic, si coronavirus. Kaya ingat lang kayo palagi mga bisdak. Mata sa langit, paa sa lupa, yun yung the best mga bisdak. See you sa next vlog. Bye bye.